Carlo, first time yung magkatrabaho ni Jacqueline for Puppy Love. Unya, para gyud sa pilot. Unsa ay masulti nimo ani? Isa'y masulti. Ano So, ano masabi? I'm starting to learn Visayan language. Ang aking masulti. Seriously, sobrang okay. Kasi very professional, tapos hindi ko in-expect na parang, kasi this is the first time I met her, and then yun nga, tapos nag-work agad. So parang medyo mahirap ipasok, tapos love story pa, so parang medyo mahirap. I just thought na mahirapan ako ng konti, pero hindi. Kasi yun nga, sobrang okay sa very much. Oo nga naman, lumipat ka pa nga galing Hong Kong eh. Sino bang hindi mahirapan dyan? Ikaw, Jacqueline. Kumusta man mo ni Carlo sa set? Okay ra. Okay ba siya katrabaho? Maayo. Oh, maayo. Maayo. Nindot kayo. Maayo man Okay din. siya kakuyog. Busog. Kung man sa'y masulti mo ang Jacqueline. Masulti, masabi. Yun nga, very professional, tapos I think the first time pa, mabait. Mabait. Hindi, okay na, okay. Kung sa may tanaw ninyong duha, ano ang may tanaw sa mga kabatanunan, kining maong salita sa TV and Friends. Oo, masasabi ko dyan, hindi ko naintindihan talaga yun. Ano yun? Sige, pag-translate yung nangalan. Sige, ako na mag-translate. Dandan. Anong masasabi nyo sa bakit kailangan talagang panoorin ng Puppy Love ng mga kabataan sa internet or TV? Siguro, I think yung pinaka-keyword bakit nila kailangan panoorin kasi number one, to be entertained. Kasi it's not a typical type of pakilig but it becomes na movie. Or, I mean, series eh. It's more on the reality side ng mga teens, di ba? Kaya makaka-relate lang. Sobrang makaka-relate sila. As in, parang makikita nila yung sarili dun sa palabas. Yeah. Ikaw, Jacqueline, makarelate ba ka sa character ni Jenny? Naka-experience po ba ka o Puppy Love pag high school mo? Oh, syempre, nakarelate. Kahit Tinder. Ay, hindi. High school, high school. Grabe naman. Puppy Puppy Love. Love lang. Okay lang yan. Ikaw, Carlo, tanaw na mo, importante ba ang Puppy Love sa kinabuhi sa tao? Wait lang, kaya ko yan. Tingin mo, importante ba yung puppy love sa buhay ng tao? Oo. Galing ko na. Hindi, Galing mo, Charles. joke lang. I think, for me, oo, syempre. Especially when it's part of growing up. Kasi if you haven't experienced that kind of, di ba, puppy love or whatsoever na pinatawag na love, hindi mo kasi mararating, hindi mo kukutan yung mas serious na, na stage ng love kung hindi ka dadaan sa puppy love. Yun, kaya sobrang Tama nga yun. importante, di ba? Tama eh. Ikaw, Justin, ang say tanaw ni mo, sakto bang gisulti ni Carlo? Sakto, may points na rin. Isulti. Okay ra. Oo, sakto. Kapalo man tatanan si Carlo, dili pa at tigo mo Bisaya. Pero Kabalo man. nag-add-on pa siya. Kaya para sa mga upcoming projects niya sa Pagila. Yes. Wala ba mo galiso sa taping kamong duha, Jacqueline? Hindi naman masyado. Marami galing sila. Malisalim mo. Nahihirap. Nahihirapan. Ayun. More on Tagalog, Bisaya nga. So, kasi di ba pagka napapanood natin madalas, pag sa mga typical Pinoy movies or series, ang karaniwan Tagalog sa English, di ba? Yes, Mga Tagalog. American accent na yun ang ginagawa nilang pakilig. So, this time siguro, first time, I think. At least nauna yung Pagilas Productions. I think first time na Tagalog and Bisaya naman, which I think mas okay kasi
alam naman natin major dialect, I think majority ng dialect sa Pilipinas is Visayan, di ba? Oo nga naman. Kaya I think mas tingin ko mas makaka-relate both Tagalog and Visayan dun sa palabas. So mas okay siya. Oo, tama. Kung sa'yo message ninyong duha sa teenage karong panahon na. Message mo, Ay, message lang. don't do drugs. Marami ito pa Oo, lang. tama yun. Huwag kayong mag-drugs. Just watch Puppy Love kay kasi makarelate jud mo labi na sa mga teens karon. Ay lang kayo mo pag padana mga laki kay karon na mo Puppy Love dili na nimo makainin. Kamo na. So Puppy Love lang. So focus your studies na. Ayun. Ako naman, yun din. Sa mga teenager messages ko, syempre, unang-una, be a good example to everyone. Kasi, you can inspire others. Tapos, yun nga, study hard kasi bata pa. Puppy love, andyan lang yan eh, walang masama. Walang masama sa love. Basta alam mo yung Enjoy lang. priorities mo, enjoy lang. As long as you know your priorities, walang problema dyan. And then lastly, kung gusto nyo ma-entertain and ma-enjoy at maramdaman yung tunay na pakiramdam ng growing up experience nyo, watch Puppy Love. Yun nga, bulong-bulong mo. So please invite ninyo sila sa mga tanaw o Puppy Love. Okay, sige, ako muna. Para sa inyo, bibisayain ko siya. Sige nga. Okay. Atangi ninyo ang Puppy Love kay sigurado jud nimo ning piligon mo. Tama. Thank you. Just watch Puppy Love. Yeah, just watch Puppy Love. Thank you, Jacqueline and Carlo Manalo. Yeah. See you Salamat. next time.